Bye-bye, see ya. We are now here in Baler. Hi guys! Isa sa mga pinupuntahan daw nila dito sa Baler is itong hanging bridge na to. Look. And we are now on our way there. See ya! Hello! We are in Hanging Bridge of Baler, Aurora. Yes! Bye-bye! Kailan pag may pa-curve mamaya, baka picturean mo ko yung nagko-curve ako ng ganyan sa motor. Yan lang yung naka-video ko. Say hi! Woo! Ah! Video kita ba yan? We are now here in Sabang, Baler. Let us say hi. Hi na. Uy. Stop. Ano naman masasabi mo sa trip natin na to? Well, napakapagod pero nakaka-enjoy naman kahit hindi nga tayo walang matiran. Cool.